Yan mga igan, magandang hapon. Ngayon lalabas tayo para bumili ng charger ng netbook. Dahil naiwan yung charger ng netbook sa Pilipinas, so kailangan kong bumili para magamit ko siya rito. Ito yung compound namin. Yan. Yun yung compound ng ospital. Mga empleyado dito sila. Ito. Gusto kayo mga igan? Bali pupunta ako ng Bata, kung saan meron doon sa may Electron, merong ano ron, merong bilian ng mga accessories ng cellphone, accessories ng mga laptop, netbook. Kaya titingin ako para magamit ko siya kasi naka-stock lang to sa Pilipinas, so pinadala ko rito. Ganda ang panahon ngayon, malamig pata, mainit yung ano, pero pag napunta ka na sa lilim, malamig na. Pero mas maganda kung nasa arawan ka, yung kayang-kaya mo yung init tsaka lamig, diba? Magabang tayo ng sasakyan dito sa labas, magbabas lang tayo para makapag joyride naman tayo. Yan guys, bali dito tayo magaban ng bus. Yan. So wala pa, nakikita nyo mga bus. Dito na tayo magpapara para hindi na tayo wala pang bus, siguro mga after 2 or 3 minutes. Yan. Wala pa guys. Yan, wala pa. Maybe after 2 minutes parating na. $2,000 years later. Ganda, di ba? Ayan, parating na. Ayun na yung bus, dumating na yung guys. Sasakay lang sa ron. Ito na yung bus, no? Para manong driver, pasakay ako. Saglit lang. Saglit lang manong driver, pasakay ako ha. Thank you. Una tayo. Pasakay na tayo ng bus.
kinokontrol din nila ang pagdikit-dikit ng mga tao, makaiwas sa taas ng kaso ng COVID. Nagiging aware na sila, prepared na sila lagi silang merong mga action kaagad sa ganitong sitwasyon. Kaya okay na yung ganito, please maluwag, walang katabi. So kailangan lang namin dito na mag-iingat dahil sa pandemya na to. Shoutout sa mga anak ko, yan si Maria Liza Nicole, si Mark Jubal, at si Mark Daniel. Yan. Ingat-ingat kayo mga anak. Mahal na mahal kayo ni Papa. Malayo man ako pero lagi kayong nasa puso ko. Kayo ang aming inspirasyon, kalakasan. Kaya sukli lang nyo sa akin is mag-aral kayo ng mabuti at masaya na ako na makamit nyo yung mga gusto nyo sa pagdating ng panahon.